Hello guys, hello Pilipinas, magandang araw sa inyo lahat. Dito sa Mike Padiwat, nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ating weekend edition ng ating weather analysis na yung araw po ng Sabado hanggang Lunes, Mayo 17 hanggang 19, 2025. Ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, umpisa natin ang pinaka-latest update. Tahimik pa rin ang Western Pacific. Wala pong whatsoever na low pressure area o bagyo na posibleng mag-form sa loob ng isang linggo. Sa susunod na 2 linggo, hindi pa po natin yan sigurado. Okay? May mga models na nagpapalabas ng mga posibleng may mag-form na bagyo, LPA, but hindi yan sigurado. Okay? Very uncertain pa yan. Especially yung American model, hihilig yan. Pag more than 7 days, may pinapakita 2 bagyo, 1 bagyo. Hindi po yan sigurado pa. Okay, kaya relax lang tayo. Stick lang tayo within the next 7 days. So, quiet pa rin ang Western Pacific. Except po itong mga localized thunderstorms, which is common pag ganitong buwan ng Mayo. Yan po tinatawag nating Agua de Mayo. Marami pong mga thunderstorms. Kagaling lang natin sa La Nina. So, yung post-La Nina effects ay nararamdaman natin. So, mas marami ang maulan na yon compared ng last year. Dahil sa post El Nino, talagang tuyong-tuyo po ang ating bansa. Mostly, drought conditions tayo. Na yung taon, kabaliktaran. Medyo maswerte pa rin yung mga ibang areas like Mindanao. Halos, since last month, may mga hapon-hapon na maulan. At ganyan din po sa gabi. So, ito po yung pinaka-latest natin sa ating GraphSat na in-issue po kahapon. Valid po ito hanggang bukas, linggo. Manatili po ang mainit na easterlies sa silangan bahagi po ng ating bansa. Sa may Bicol, Visayas, Mindanao. Although sa may Mindanao, may kasama po siyang near equatorial trough. Ito po ay tinatawag nating mga localized thunderstorms na kasama dito sa near equatorial trough. Magbibigay po yan ng mga malalakas na ulan, mga pagkidlat, pagkulog. So, mag-ingat lang po. Ang IDCJ, nandito lang po sa may southeast of Guam. But sa mga oras ito ay nag-extend na yun dito sa may area po ng southwest of Guam hanggang sa may southeast of Palau. So, nandito po ang tinatawag nating intertropical convergence zone. Samantala, dito naman po yung tinatawag nating near equatorial trough. Ang pagkakaiba ng dalawa ay yung direction ng hangin. Pag galing sa southeast, ang hangin po ay mula dito, pag ganito po yung hangin, tapos dito sa taas galing sa northeast, yan po ang IDCJ. Dito po, mostly calm conditions lang dito sa may baba, pero dito may hangin mula sa east. So, yun yung easterlies, nagbibigay ng mainit na panahon sa atin. Kasama mga thunderstorms din, pero napakaliit lang po, mga isolated ones. At sa mga oras na ito, ngayong gabi may mga malalakas na thunderstorms, severe thunderstorms sa may area po ng Zamboanga Peninsula, sa Celebes Sea, sa may Mora Gulf, and dito rin sa ibang areas po ng Mindanao, halos apektado po ang Mindanao, hapon-hapon, ngayon din po sa ibang areas po ng Kabisayaan. Dito sa Bicol, may mga very small patches na mga thunderstorms na buo dito sa may 1st District ng Camarines Sur, although nasa border po siya ng Quezon at Camarines Sur. At meron din po dito sa may area po ng Siruma area. Okay, sa may Siruma. Nagbibigay po dyan ng mga thunderstorms, but madalian lamang po ito. Panandalian. Dito rin po sa may Cordillera at Ilocos Mountain Range. May mga thunderstorms po. At yun din po sa may Dagupan, parts ng Northern Zambales. So, panandalian lamang po yan. But expect na natin yan hapon-hapon hanggang dumating po ang unang bugso ng mahinang habagat. Mag-i-start na po yung mga ulan-ulan talaga pag hapon o gabi. So, huwag niyong kalimutan, magdala ng payong at kapote. At ito naman po, although may heat index tayo, umabot ng 45 to 50 sa ibang areas dito sa Naga, naglalaro ng 46 to 48 ang pinakamainit.
expect natin sa hapon may mga isolated rain showers and thunderstorms. May mga ilang araw na wala naman po. Gaya na yun, hindi masyado may mga drizzles but walang malalakas na ulan. Hindi katulad ng isang araw. So ito po yung forecast for the next 5 days. Bukas ng hapon, inaasahan po mga thunderstorms ulit sa Mindanao, Sulu Archipelago, Palawan at portions ng Visayas at dito rin po sa may Ilocos at Cordillera Mountain Ranges. Okay? May mga thunderstorms po dyan. Malit na area po ng Southern Tagalog at Bicol, mga isolated ones. Lunes, ganyan din po, same situation. At sa Martes, Mayo 20, mukhang dumadaming thunderstorms dito sa may Hilaga at Kanluran, Luzon, sa may Zambales. At dito rin po sa may Cordillera, Ilocos at western sections ng Cagayan Valley, may mga thunderstorms po inaasahan. Ganyan din po dito sa Bicol. So expect na magdala lang kayong payong at kabuti paghapon. May inaasahan tayong mga thunderstorms. Ganyan din po sa may Visayas, lalo na sa western sections. At dito rin po sa may Mindanao, may thunderstorms na yung darating pong Mayo 20. Martes. Sa Mayo 21, Miyerkules, at sa Mayo 22, Huwebes, ang thunderstorms ay limited muna dito sa may area po ng Mindanao at Visayas. So, hindi masyado sa Luzon. So, most likely, tomorrow hanggang Martes, may mga afternoon isolated thunderstorms tayo dito sa Bicol at sa ibang areas po ng Luzon. Samantala sa may Visayas, Palawan at Mindanao, hapon-hapon meron sila. Pagdating naman po sa hangin, walang pagbabago. Na yung araw na ito hanggang sa Huwebes, Mayo 22, mostly easterlies po sa may silangang Pilipinas at variable winds sa gitna at katimugang Pilipinas. So, variable to very light winds. Suitable yan sa mga thunderstorms. Vertical development ng mga ulap, magkikreate po ng mga afternoon thunderstorms. Ngayon din po sa American model, wala naman pinapakita ng mga developments. So, all clear po tayo for the next 5 days. Sa alon, ganun din po, hanggang sa darating pong Mayo 22, Huwebes, sa Thursday, ang alon po ay manatili pong 1 metro sa may East Philippine Sea, less than half a meter hanggang kalmado dito sa may Central Philippine Sea at dito rin sa may West Philippine Sea ay umaabot po ng hindi po siya lumalampas ng 0.5 meter o half a meter ang laki ng alon. So, napakaganda para kayo po ay fishing at maglayag sa karagatan o mag-sea travel. Okay, so no problem at all. So, yan muna po ang pinaka-latest update. So, wala tayong dapat ikabahala. Pag may mga kumikindat-kindat dyan na LPA o posibleng may mabuong bagyo sa mga computer models, basta majority po sila, lalabas po tayo ng mga updates yan. So far, wala pa po. At titingnan natin sa last week of May, dahil yung isang model, American model, ay may nagpapakita, but again, hindi natin yan ilalabas dahil po alam natin napakataas ang uncertain. Baka mag-create lang po yan ng pagamba sa ating mga kababayan. Dami kasi lumalabas niyan sa social media at pabayaan ko na sila. But so far, doon tayo sa factual na information at data na kung saan lahat ng models dapat mag-agree kung may magde-develop. Okay? At si Mike Padua, have a great weekend. Enjoy po kayo. At sana mabuti inyong weekend. At God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagpanood.